tayo. Sila ko ito. Hi guys. Wow, sa tingin lighting. Ano. Baraysa. Hindi niya pangalawa lightning. Pwede na itam natin. Yan, pwede yan. Pinising nga pa na. Baraysa. Why we don't have a viewer? Viewers! Rotate. Divide. Hi guys. Wala pa tayong viewers. Ma, pa-share na live stream. Guys, pa-share na live stream. Guys, bago tayo mag-gimsa. Mabasa niyo nga. Oo, mabasa. Yung YouTube channel ko. Kabilis na. Dita. Sinagat ka. Nano? Ads. Dami sa lang ng viewers. Wala ito. Ang kimigay na. Ba't ayaw nyo mag-view? Wala. Dahil ko may tayo study pa. What's foods for 2 days? May tagan batang sule? Kaya 200. Kunin ko kung may sukle I need money. Saan yata try ni mama? Bakit? Ay, ikaw. Sayang. Yan. May kwento kayong online class ko. May sayang. Sa instante. Tapos po, ano ba ito? Ngayon, sa gabi mo. May swimming na mga swimming. Kuya Wal, pwede. Natalo ko. Garang din siya kasabi din ko. Akala niya pa gano'n. Garang mo guys. Ito mismo yung babae. Kali, i-wasya. Matulala ako. Ay, harapan niya po. Kasabi niya pa niya. Hindi ko tayo kami. Bakit? Kung mga sakit, hindi nyo kasi ni Bami ako kabayo. Hindi ginawa din. Bakit yun? Hindi ka pa mag-sawin. Ang tayo ko eh. Ang tayo mo eh. Nga naman. Bakit na yan? Kain. Hi sa one viewer natin. Mama yan. Kung sino ka man. Si mama lang ka. Ang ganda. Ay. Tingin balot. Oh, that's mine. Tingin may dala. Akin lang yun. Dalawa lang yun. Ay, ha. Hello sa 2 viewers. Ikaw, dalamdam na. Ayan po itatang ko. Naman eh. Nanong ko ka namutang? Ito bumbong. Puto bong bong bong. Hello. Ewe. Hey, Raisa. Madaramdam yan. Pakinggan mo. Nukoy tana sana makapiright po na. Ano itatang ko pinyabsam na.
Ito po yung isa may danap niya po. May danap. May ranap niya. Yung kaya na ads. Hindi na. Agawa-gawa ng bakang kain ko. Sulumit. Ano? Ano? Agawa-gawa ng sulumit. Ano naman? Eh. Oh. Talaga ito sunod na roan kita. Na. Then disipit. Ay, naiinis eh. Na, sige. Kaya na naman. Ante, wala yan. Wala yan. Wow, sana all may collarbone. Yung color bone. Ay, hindi. May buto pala. Parang lahat. May buto? May masarap na naghihintay. Kaya ang ads, so. Nagpapasaya. Excuse. Welcome to our farm. Oh, wala naman yung kakain mo yun. Welcome to our farming. Mabeng balat ito. Ano? Hindi mo na. May tao. Now, Karami na pensa. Bakit mo? may tao. Yellow lang? Kaming sa ako pamantengan. Manaya ka. Manaya. Nano yan? No copyright infringement. No tayo. Para sa sound. Yan na. Yan na. Ayun, ang oras. Kasi tayo ang lagay niya. Na! Yan. Magkaroon ka na. Ah, binila. Gawang-gawang! Lantang. Diyan siya ka masigla. Mayayakwa ka dyan. Ay! Ha! Ha! Next pa. Hello. Yan na, puto bongbong tayo dyan. Sa'yo. May ayos pala. Bagyo. Safe pa dyan pa rin. Yeah. Ito may ako din ito. Ay, tayo ang dabog mo, ha? Ayun. Maglabas. Na! Tang! Ayan. Masinturon niya lang kanya. Kaya ni muli na nga, swimming tamo. Kapaya, kapaya. Ba't ko pa? Hindi rin ang bakla. Ano ko, Emin, no? Nagawa ko niya. Na? Wala ko yung rice. Sakit. Eh, pag binomba ka rin yan. Binomba. Yan. Binomba ka kayo, di ba? Bisa. Binomba. Kaya, bisa. Kaya. Wala mong bomba. Okay na. Tabang na pala ta?
Karimla? Karimla na po. Karimla na? Go back the back! Karimla na! May bunto yata. Karimla na siya? Talagang marimlaya. Bing kasi. Hindi man, sige na tayo sa iyo. Karimla na, ano? Kaya ako naman dito. Karimla na po! Hindi na malid lang. Sobra po din lang. Wala na? Sana kasi Sabi sa'yo marapag dili, matabang. Eh, kasi sa kaya yan. Sabi ko na matabang niya. Kung sabi niyo katidak ko, ay mayumila. may pangus-gus dito lang. Sabi madagong dili, matabang. Eh, Kaya sa mga latigat, ilan mo yun? Sa gadya, yan pa yan. Yan. Ini sa amin yung kaya kalyak yan. Ano yung kailangan ko po matamang niya. Kaya pintang malatinan yun. Karawak mo nga. ano yan? Karawak mo nga. Wait lang. Nono. Nono. Secret. Wata, makapanulo na. Ang ganda na ato ka. Uy! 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 Garibla po! Uy! Oh, sa. Lobat ako! Yan nakigyan. Alam mo man? Kanya mo na sa mga bagay na. Ang galang ka pa. Awat tong galang kayo na ako yung mexican. Asa. Lami mama. May mo papayangan eh. O, sapa. Paritak na dano, malakan yun. Kasi po, Hindi bomba tayo. inaya mo po kasi laman. Yan niya po kingwan. Nang kimon. Kamu, api inaya lamang kanini. Oh, kapi inaya mo. Kanya marawan. Guide, Garetang bibi kita. Tira ko. Siyempre, may mga laguna. Ano yung Sa bri? isya nating neto. Mabasalo, lukuban to rin. Ah, yan. Butang gandong manok na yan, punya pala. Sila kanya ito yan. May makiabi ang surang pugad nito. Ano ba kahit mga yung pinangebon man? Pero sa ako rin, tapos na mga sige. Yang kapatid din. Diyan ha, hoy. Meron na daw na. Magawa ito. Kaya mo ito yun. Kasi, naganda yung magawa. Diyan ba yung mas dami? Diyan na ang tatang. Hindi ako umalit lang.
Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Tango. Bakit? Ayun yung ulo mo. Ang say, say mo po, say. May maniligsig sa buwan. Magis na nga bukas ba? Ano? Isa. Buhay ang pag-ibig. Ang naman tayo tapos sulot at lagay tayo ng babo. Ay, patuloy tayo sulot ba? Or loob ko kaya? Sana all may sabing tayo. Suwabe. Nyam nyam. Siyo, laman mo na yung cellphone. Very nyam nyam. Ah, mayroon ka. Nyam nyam. Nyam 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 nyam. Basta lagay ka. Partner kayo. Nyam nyam. Maras mo kapaya man tapang dili. Katabang yan. Wah. Kaya kasi gaya man ulit eh. Panayagaran niya raw niya. Tubulit mo siya. Doon tayo talagay ni. Kendan mo. Kain taktak na. Basta masala yan ang... Jadi saya dito to. Ganyan kayo man. Ryan, nyo din namin yung puto bongbong. Dita. Sarang po, may lindaya. Tantang mo ito mga viewers. Viewer. Malamig. Shout out sa aming viewer. Sa aming loyal viewer. Loyal viewer. Ano ta? Comment. Chat naman dyan. Chat naman. Comment naman dyan. Say hi kung nandiyan ka pa. Pati Madam. gano'n. Na muna ang kadut ko. Ay, dadang ko na. Meron ka rin nila niya kanta. Kaya nang chokoy. Chokoy. Si Renan chokoy. Nanya? Yung Gonzales clan shake. Tinig na ba ito sila? Hi. Send in messages. Send tayo pa ang ako. Tatlo ko yung Gonzales. So, pang. Kapag ng tap. Scroll. Open with bata YouTube pala. Manggatal na po itatang ko. Itana.
Galing ko. Galing ko. Hindi ko. Ano man yan? Isis niya. May 9 signals eh. Dudo yan. Ang hako mo! Ginis oh. Kita na, di ginis. Ika ba? Pinagagyan ko eh. Ano talit kayo mga... Oh? Ang mahaba nga dyan, may abot ng dyan. Ayun na. Foto mo ka lang. Foto ko lang. Si baterya yan. Si baterya yan. Yan, kayo. Inom mo ang pagkata. Bakit ayaw? Ilo sisipin na sira no. Sige nga pa. Sige nga yun. Oo, tas naman dyan. Diyan tayo. Uy, ako pwede magbalik pa niya. Hi! Mamakakay ka? Wow! Na? Lasim dia lah. Kaya kamahin magalong magbasensya ko. Yeah. Kita, pwede ba niya? Tatami pa hindi tama. Siyempre ako makabukman. Dapat mga tasla. Ah, banyak berbulan ni. Okay yan. Pada mana? Potong lagi ni kan dia potong lagi ni kabel. Yun ang way naman eh. Ang gawa niya, nila akong sulong. Dia kebuat dia lagi ni dia. O tam, tanto may ay may ako bibili. Hindi ka luluto. Sabi mo na dito ang abang eh. Ay, sarap. O sa pangalan nyo na saging na. Bingin. Ano mo na? Ano niya? Sising mo ba ito? Kawan-kawan. Ganyan. Ganyan. Ay. Ay, tapan may tapos kaya may banda na ginagawa ko. Kanin. Nabayad niya.
pa? Diba, ikin dati. Hindi namin nila. Wada ka rin eh. Yeah? Wada ka rin. Ito po, sige sir. Ito po yung isang pusa. Pusa. Nyong. Dalawa? Ano siya kasi ata? Yan mahal. Kanya. Mali. Wala naman kung patayin eh. Bukan kira. Yaman pag di sa boya, mas manyaman yung kal. Pansit kanton. Salay na siya. What's up, people? Wait, night na yan. Ang tayo talaga. Ibagay ko pa rin. Ay, noodles ka na. Nakapas. Ang mga pinangkuha. Rin pa nga dapat yung nagluto. Kukunin yung mga egg. Magsiya. Hi. Mainit-init pa. Sabi na kan. Mm. Mm.
Bah, boleh kita ang kaya pasti konten tangan itu. Ano naman niya? May maparas. Tapi ya. Ito ba yung mga masin? Bangka ay matabang. Sim. Enak din na kay cheese powder. Itlog. Mm. Makakaya copyright. Makapiright ko nga. Ano ba ng ebon ka na mete? Pero ito. Dito nga rin yan. Ito. Palagyan ba ito? Meron. Na. Ay, kaya puro gabon. Yak pa. Hindi, puro ganun yun. Oh. And I give up forever to touch you. I just want you to know who I am. Kaya rap na naman yung break pa yan. Hindi pantay. Yan.
Ang vitamin C niya, buwak na lang ang buwak. Naka. Na? Ako na lang buwak. Wow! Naka. Vitamin. Para butol na rin ito. Ali kaya mo na dito. Nasawan mo no. Wow. Ako na naman ni guys. Good guys. Hanggang mamaya tayo dito. Punta ko mo ng ganyan. See ya. Mama namin bulig-bulig. Pwede kami kang babawas. Tuloy. Tama yun. Say. Tuloy. Ano yung kailangan magbutaw? Say. Ma, ay mangyari. Ang gising. Mahal, ilaming kayo mo, may basayan. May tutulungan na ang Alam mo yun, may basayan yan, may pamilya ba yan? Kaya ka makuya. O, tagal kayo, may basayan ko kayo. Pabibigyan ako. Hi guys. Turuan ko kayo kung paano maglaba. Tapos ganyan. Kakaligo lang namin kanina. Kasi hindi namin tinatanong. Ayun mo, kinakapman pa. Sinakakwan niya. Ikaw talaga ba? Sige. Say. Ilay sana yan? Ay, kailangan ko pa. Ano yung tuturuan na yun? Ayun. Bubulawak. Kaya. Ayun. Wala kang jowa. Wala kang jowa. Yun. Hindi ko jowa. Wala kang jowa. Give up forever. Tuloy. Kaya, tuloy. Ang tayo tuloy. Tuloy. Oy, tingnan ako, Jikay. Matun niyo. Hello! Hello! Zombie or natin. Uy, naubos mo na ang iyong Viewer. wala. May viewer. Hala, isa. Sino ka? Sino ka? Comment down below kung sino ka. Yes. Sino ka? Inirik. Tuloy pasbol, no? La! Ay, bata lumala ako kung magdabili. Ay, itangay mako. Busit kayo. Tamo na tamo sa tubig. Ano ba? Sigala na wala. Ayan. One, two, three. Go. Wala na pa. Kami na to, sir. Kaya nandoon lang yung bungot niya.
picture. Yung tanong. Mahanap ka ng ano eh. Magsinig ka. Sira. Uy! Lamig! Talagang marilo. Shokoy na ang shokoy ay nasa likod. May tikbalang sa likod. Tapos nandun 10 minutes mo, wala nang tanong. Mana may main camera niya. Ya ko nang kaputi. Tatang, yan patuloy. Iwan eh. Kaputi man yan. Ang lumapit kami man yan eh. Tiger! Mukha yan eh. Ang babasa mo. Balo ko rin style na yun. Sige ba? Ang malig tampa po. Malig tampa. Ate ko ba ako palit do? Kasi ang mga sa bababag ka, bababag ka. Ano nang oras ka niya? Bisa na iba. Bakit ka naman? Susuko ka? Ba? Susuko lang? Tubig. May makalo kayo dalong. Pati lang si Kweta na si May nasa dalong. Kaya kimain niya bun. Nga, may malit. Sabiri kayo. Should I give up? Karangla. Or should I just keep chasing you? Ano yung pagkawin sa bulan niya? Oh. Hi guys. Tungkol ni camera mo. Ate po ba kahit tikbalang? Ate ko pang bulbul no? Daw po na yan eh. Manya po niya po Balang at saka isang takbalang. Balang. Basta mo yung cellphone ko, oh. Tangin ng pilis! Bakit mo ko pala? Yan. Bigyan ni na Arn. Yan po yung makul. Mga frog yan. Panyan ka na Yung balang. Magmasabon ko pa para sa mga kapatid. Kaya ka kimain niya bun. Bakit? Miksikin sa bukan.
Ganda po ng aso, no? Kaya isa naman kayo, no? Doon na. Hello to Chai. Yes, so, yan. Bilis, may atlas na. Oh, may mga plastero kayo marino. Should I give up? May mga plastero yung mga good. Ayaw pindahan. Ang dapat yung hangin. Hi. 안녕하세요. 안녕하세요. 감사합니다. 아리가토 고자이마수. gozaimasu, gozaimasu. Atsusasu. 아리가토 ay. Sina? Oh, may kape. Kape nagbubomba ng Paliwo. Yes, makeup. Ano yan, mapalit. Anong matindi naman? Bakit dun yung flash na? Abang masarap. Game. It's for some Ma-please lang ko kayo ni. Uy, nagbubbles siya. Nagbubbles siya. Yeah. Kabulok! Ayaw mo po! Igasat. Kabulok! Kaya mo na, arap ka na. Oh, sige. Ayan, siya lang. Umutot siya guys, umutot. Kabila ako ba kaya nabyak-byak lang? Ang mga siya Should I give up? Or should I just keep chasing pavement? Even Pakita natin it's no one. what happened. Hindi na ito i-erase ako. Oh. Oh. Yo na! Buang. What are you doing, mommy? Ayoko lang malalang. Marimbalang. Oh, hello. Sige. Go. Nawa, sige. Amo. Mandalang dukanan. Pamangan ba yan? Ngayon po yung papa men eh. Nakasipag niya. Ayan po, titiluan yung babi niya. Guys, kung naman katang milong. Bilang ko lapit kayo na. Pag kaya mga babag yung balubog mo na kay. Tapos bigla mapalin lulwal.
Hindi na namin kailangan pumunta pa sa swimming sa resort para mag-swimming. Dahil meron na kami dito. Unlimited pa. Ayan po yung tiyanak. Oh, shoot. Kain. Kain na naman! Na, anong oras? 9:30 ka rin, tama ko. O kaya 10. Sinaktan mo. Pasuyo ito noodles. Merano ping badyaw. What is that? Nariyan ba? Nana? Diyan mo, mama. Yun ma. Don't be madamot to your chana. Chanaks. Oe, oe, oe. Kanino galing yan? Bahay kong gusto. Alangas lang. Hamsa. Nariyan kaya? Wow. Kung sino man naging sponsor nito, daghang salamat. Daghang salamat po. Ay, may use. Hi, Sis. Bawang nga pa. Sa pakakalala po, tagamit. Wag. Baka mayari niya. Ano pa? Baka babansin na, tama? Thank you so much, Babang Jun. Para sa yung ginuntuang pusa. Pagliliwa ang pambisa niya. Pagliliwa. Muli, nagpunta ko yung mga tambay dito. Mga. What are you doing there, huh? Ba. Eh, karbat. Sulitan mo niya, bawang method. Buli ko na yung bawang. Kaya malad. Apa tayo mami ko? Diba? Kapag kanta na naman tao ngayon, ha? Harap ng food. Kabawang na po mo. Sabi nga mo, stress, may gising ko, gagalunggong ko. Gagagal ka. Sabi mo. Baba mo, ito nakapalas mo. Kasi nangihibang. Tala yan. Bisero, kabidyo yung bisero. Nananuyot? Panyak sa kanya ata yung kain, ha? Panyasak ni gaya na keng gripo. Hello sa one viewer natin. What's up? Yes, zap Comment. na. Comment ka kung sino ka. May pag-giveaway kami. Giveaway na ano, Utot. Ay. noodles. Ramen. Ramen na naging bigla ay marinig yung pinarain. Kala sa sabon? May tulwa na natin sabon. Hindi naman yung hindi na niya ito, hindi pa rin bumigay. Hindi na niya kayo. Saan ito? Bala ka mo. Sabatan natin banyo po ito. Kaya David, yung kami. Nang gagawin. Ano yan, bago? Zap, zap.
Ano yun naman, be? Kaumay naman. Ano yun? Kuumoy ko nung. Sino ka? Hindi nagpapakilala. Ikaw yan. Ikaw yan. Hindi nga. Hindi. So, yun nga na, guys. Yung kinagat ko. Ayun, kinagat niya rin. Sarap. May ako na, may umay ako no. Umalis ka because Umalis ka, bigal. naka-oil yun. Ma-oil eh. Tapos yung nagdurulungan namin. Yung Domingo, sino kaya nagkam? Wala ako pinagang. Gagandaan naman, kaya ay. Nantay naman. Light it up like a dynamite. Uy, nating pabukas na. Kalagad mo, kalagad. Kalagad. Sayang yung malon. Kung pwede mo matod kayo. Bye. Bukas na lang ulit. Bukas ulit live. Live tayo ulit bukas. See you. Okay. How can I move on without really knowing you? Ay. Medyo mo lang buong kulbasa ng tatil. Mabing pala niya. Ulit, abi mo. Kaya kung lalang kulbasa. Pare ni pare, bisang ko labasa mong talampo kining 114 sa Nicolas Dos, magalang pumpang ko. Wala. May swimming pool ka na, may kalabasa ka pa. Ay, lamas siya. So, ito po ka noon eh. Yan, talagang. Ha? Ay. Nila po masyadong akit uling bengila rin. Ay, narinig ko pala niya. Mine ka no, anong kaya? Ha? Pamain ka no, mine ka no. Ano yun? Alay, joke mo. Ang grabe ka sa'yo. Yan ko rin. Ayan. Malabasa. Ne. Pamain naman po yung mga kambing. Kambing na nga yan. Meh! Farm tour. May mga bibe. Sila mo. May mga rabbit. May baboy. Ay. May dogs. Tatlong dogs. Grabe kaya. Yung rabbit na black and white na si Panda. Then yung chicken. Magalaw ka. Magalaw yapin. Ay, walang gulo yapin. Garguling dagas. Garguling dagas. Maya na lakad. Garguling dagas. Dagan mo, dagas. Naglaran naman na. Diluan tayo. Baliw. Tulong daglaw po talaga lang nang daging ngayon. Iya manginis niya. Panda. Ay, kalakwa na. Yeah. Tiger gutungin. Say timba. Ayan po. Pamay na lang po. Ay, manginda. Yeah. Ay. Dagas. Kadagula dagis kanina. Eh, kadagula kayo ganita, oh. Tugak. Sarot. Bagong piblas. Wala nang ihi-ihi.
Sarang lintog ako. May pagsakay. Manyaman niyang betute yan. Ibang niya ka na dali. Ano nila? Ilan? Mga sila yung nagsali. Balo ko niya ako nino. Hila yan, tiyanan din ah. At tataiya ko. Wow, edi wow, edi wow. May babakita Hello. ako, Mark. Hello. Edi wow. Dati lang na. May babakita ako magic, guys. Dati lang na. Tapakan mo yan. Ay, bingi no. Kumain. Oh, kapaya. Kapaya. Oh, kapaya. Sagyan na lang niya. Okay na kayo niya. Hi guys, it's me. Eh, gagawin na ngayon niyo. Ipiyan ko mukha ng bukas lahat yun. Okay, bye-bye na.